Hello guys, good morning. Ito na guys, magluluto na tayo ngayon ng tinolang chicken. Ito guys, first, lalagay ko yung ginger. Onions. Onion guys. Garlic. And chicken. Lagyan ko guys ng fish sauce. Lagyan ko ng ground pepper. Ground black pepper. Lagyan ko na guys ng magic sarap. Konti lang kasi lalagyan ko pa siya ng chicken cubes mamaya. Wait lang natin guys, tatakpan lang natin yan. Ito guys, yan, wait lang natin siya. Wait lang natin siya lumambot. Siya guys. Tcharam! Pasensya na sa aking kawali. Luma na siya. Isa lang kasi tayong mahirap guys. Wala tayong pambili ng magandang kawali. So pagtsagaan nyo na yan. Mahalaga yung laman. Yan guys. Nagkatas na siya guys. Yan. Mamaya lalagyan natin siya ng sabaw ng sinaing. Yan. Sarap. Ilagyan ko na yan guys ng pampalasa. Timplahan ulit natin siya mamaya na lalagyan natin siya ng isang chicken cubes. Yan. Palambutin lang natin guys. Yan po ang aming lunch for today. Kumusta ang iyong Saturday morning everyone? What do you have for lunch? Pasensya na guys sa mga towel na yan. Hindi ko kasi siya pwedeng ilabas kasi nga maalikabok sa labas. Ongoing construction ang aking sari-sari store. Yan guys. Ito ang ating outfit for today. Ang sabi ko na. Pasensya na guys.
guys. Ang chubby-chubby ko na. Ayan. Aking outfit for today. Ayan. Ooh. Ang taba. Okay lang yan, guys. Ang taba. Hindi kasi ako nag-exercise. Guys. So, ayan ang nangyari sa aking chubby katawan. Ayan, guys, sa payat ito. Pag payat ako, guys, ganyan. Ay, nako. Ano guys, lalagyan na natin ng, you can see my face. Guys, sensya na kayo dun sa mga towel na yan, ha. Lalabas ko yan, guys, pagtapos na yung pinapagawa ko. Ito yung sabaw ng sinaing. Halo natin yung sabaw ng sinaing para masarap, guys. Kailangan natin ng maraming sabaw. More soup. Dami kong sabaw, guys. Masarap kasi magkibot ng sabaw. Yan. Guys, madami kami. Ako lang nag-iisang lalaki dito. Ilan kami? May 2 gumagawa. Ay, 3 pala sila, guys. 2 anak kong lalaki. And me. So, 6 kami, guys, na gumagawa. Ay, nakakain pala. Sorry. Yan. Habang binoboil natin yan, guys, ilagay ko na kaya itong ano, kasi malambot na yung chicken. Ilagay ko na itong sayote. Guys, yung hiniwa natin sayote kanina, yan. Lagay na natin. Lalagay na natin lahat, guys. Para sabay na siyang lumambot. Kasi yung chicken, sobrang lambot na siya. Tsaka yung hiwa ko, kasi malalaki yung hiwa ko sa sayote. Malalaki, guys, ang hiwa ko. Kaya kailangan natin lang ilagay para lumambot. See? Then, yan, guys. Kunin ko lang yung chicken cubes. Charan! My chicken cubes. Collection of chicken cubes. I have chicken cubes, beef cubes, and pork cubes. Sometimes, meron din akong stock ng shrimp cubes and fish cube, but it's already used. So, I'm gonna add 1 cube of chicken. 1 cube of chicken. Charan! Guys, sensya ka na, taba ko eh. Huwag na lang tumingin sa katawan, guys. And the quality of my walk. Huwag sana kayong manghusga, guys. My walk is look like ew. Pero malinis yan, guys. Kasing linis ng face ko. Joke. Joke lang, guys. Natatawa ko lang kayo, guys. Masaya ako because of my blessing last night. Na-share ko din sa aking mother na nag-birthday, guys. Diba? Pambili niya ng vitamin C and multivitamins and sleeping pills. Oh, guys, kasi old ng ating mother. She 74 years old now. Takpan natin, guys, para kumulo. Cookies! And ito na, guys, uraban ko, hindi pa ako naliligo. Tama po ang narinig nyo. Hindi pa ako naliligo. 4 days today. Kasi gusto ko,
Sana maganda ang magiging outcome ng aking rebound after ko maligo. Sana hindi tayo magsisi, guys. Pag naging maganda ang outcome, I will recommend my beautician. Diba? I will call her my beautician. Okay, guys. My recipe is almost done. Ano ko lang nyo, guys? Diyan. Wow. Tinatapon ko to, guys, o yung oil. Tinatanggal ko yan, guys, oil. Yan ang iyong. Yung oil na umaapaw dito. The oil coming from the flesh of the skin of the chicken. Sensya na, guys, ang English ko, ha. And let's taste. Guys, ang sarap. It's really amazing. Marunong na ako magluto, guys. Natututo na ako. Hindi lang naman to, guys, first time ko magluto ng tinola ng manok. Many times na, guys. Chili, lagyan natin ng chili. And malapit na, guys, maluto. Lagyan na natin, guys, ito. Dahon ng sili. Yan. And I will add a little bit of salt. Mas madami tayong sabaw. So, I'm gonna put salt para mas masarap siya, guys. Ayun, sabihin yung sabaw. I love sabaw. I really love soup. Nugasan ko na, guys, ha. Yung sobra ng sabaw ng sinaing. So, let's taste it again. Ayoko na overcook yung sayote. Konting asin pa, guys. Okay na siya for me. Hindi naman ako salty lover. Konti lang dapat asin, guys. Lagyan natin ng konting salt more. And then, it's done. Kasi ayoko ma-overcook yung sayote. Okay, guys. It's done. Let's turn it off. That's my recipe for today. Anin po ang kakain dyan, guys. Okay, guys. Bye! Thank you, guys, for watching my vlog. Bye, boys. Bye! Please like, guys, and share. Subscribe na rin, guys. Thank you so much. Bye!